baby with their milks na siya. One of the reasons, sir, nga nung wala mother, probably the mother is working, the mother may have medical conditions, who cannot able to assist in feeding na siya, or probably another reasons na siya, no, na kailangan din sa caregiver mismo ang feed baby na siya. So number one is pick up the baby from the crib using a cradle hold and place the baby on a working table first na siya. So in other words na siya, kung ano to si baby sa crib, ibutang sa nato siya diri sa table because naulol pa nato na siya o bib na siya, no? So sir, how about if diretso na yung taon o bib na siya? You may have difficulty if you are adding bib, especially if napasikrib si baby na siya, kaya magduduko ka pero sa sakit sa imuhang luyo na siya. So in order for you to pick up the baby na siya, they're actually, reality niya, there actually safety rules you need to follow when you approach to the crib na siya. Number one, okay, ensure that the floor is clear from any debris na siya. Remember, when you go inside to the room of your baby na siya, it's a kid's room, it's a baby's room na siya. Expected that there might be debris on the floor, toys, for example, na siya, or probably any mga plastic objects that has a sharp on it na siya, that may cause accident na siya. So make sure that the floor is clear na siya before you approach to the crib na siya. Okay, this is a reality na siya. Okay, sir, nga nung i-clear man nato na siya, because once you grab hold of the baby na siya and really gonna clear ang floor na siya, you might step on those objects na siya, and what will happen to you? Okay, so madakdak, okay na kung ikaw ang madakdak na siya. What if pagkatumba na una ang baby na siya, and ikaw katipag yung bumatang animal na ka, datubag ka na siya, patay na siya. Ako gusto din ang buwang ka. Simple as that na siya. So safety first na siya, okay? Second is, once you approach to the crib na siya, there are different types of cribs na siya. There can also be a setup of a crib na nara sa bed, sa parents na siya. Napoy crib na pang baby kid siya na crib na siya. Kita na mo ang crib na nara sa bed. Kung mo kita na siya. Pag-himo sa bata para kay bawo mo ni okay. Actually, nabaligyan ito sa Shopee na siya. Instead of purchasing the whole crib na siya, naman ko yung uban mga ginikanan na kanang the space in their house is mayroon kayo. If they purchase one, mukhaon pa a lot of space na siya. So instead of placing the baby on a one set of crib na siya, ang ginapalit sa ubang parents is kanina ganing murag barrier lang. Mo na ibutang na nila sa bed. So at least makasave of space and also kanang money ang parents na siya. So lain-lain ng scenarios na siya. Napoy kanang standard na crib, ordinary cribs like this one, no? Dili mo ma-adjust na siya, wala gay kuan siya na wooden na crib na siya. Napoy uban crib na you can actually adjust na siya. You can adjust the side rails na siya going down. You can even adjust the height of the bed going up and down na siya, which is really good na siya. But if you're having a crib na standard na siya, one of the main problems that parents and also caregivers are experiencing na siya is back pain na siya. Every time they pick up the baby on a crib na siya. And why maka-experience of back pain na sila? Because every time they pick up na sila, their position is actually sayo na siya. No? Mali ang ilang position when they start to pick up the baby na siya. Which is very common. Like for example, ang inyong pag-pick up is na siya. Am I right? Na siya. So eventually, magsakit ang inyong luyo na siya. If you keep on picking up the baby from the crib na siya. So what is the right position there? So instead of bending your back na siya, entirely bending your back na siya towards the baby na siya, we actually suggest na add a step stool na siya. Are you familiar with step stool? Kanina tumbalan sa tiil na siya. Let's go to hospital na siya. You'll actually notice that ilaw sa bed ni patient, nanay tumbalan sa tiil na siya. That's what we call step stool na siya. This is to provide or promote body mechanics ni nurse or ni caregiver siya every time they assist with their clients na siya. Okay? So if ever yung naniragan ang crib na ni baby na siya, so you can get the step stool na siya, and it's easy for you to actually
grab the baby na siya. Instead of kanang mubaw po jud maayo na siya. Since you have a step stool na siya, so mura ganing taas kay mong height na siya, it's easy for you to pick up na siya. So when you start to pick up the baby na siya, mura lang i-bend ra na imong knees na siya. Then pick up the baby instead of bending na siya. Gets ninyo? Ibalo ning kaning taga-ambulance na siya. Like for example, picking up an object na siya. When you pick up an object na siya, heavy objects na siya, this is actually sayop inikuha ninyo sa object. Why? Magsakit ang inyong luyog na siya. Instead of bending your back na siya, bend your knees na siya, then grab the object na siya. Use the strength of your thigh in picking up something na siya. Okay? Ganun itudlo ko ninyo na siya because in the future, when you start to work with your patient na siya, common problems gini caregiver sakit ilang luyog na siya. Even kami nurse, no? Mo na sakit ang luyog. And one of the reasons is sayop ang body mechanics na nila. Okay? So kamo, when you pick up your baby na siya, okay, get a step stool if medyo muburo kayo mo, and then just bend your knees na siya. Then grab then the baby na siya. So when you pick up the baby, one of your hands will be supporting the back of the neck, so holding the head and also the shoulder area. The other one will be at the buttocks na area na siya. Opposite side ko ng imong kamot na siya. Dili pwede na pick up nimo na murag one side na inyong kamot na siya, or else the baby will roll na siya. Lihok pud biyo sa ato ang bata na siya. Okay? There are even some of you na dili ganahan mo gunit og baby na siya. Kaya naman, hadlok mo na? Okay. Hadlok ma-slide. Mao man ilang ka ng common fears na siya. Labi na magpaligog baby, mahinog sila. Sir, hadlok yun may na mo-slide ang baby. Di man na mo-slide ang baby if sakto lang yun ang inyong pag-pick up na siya. And also sakto ang pag-hold na niya. So when you pick up the baby na siya, so from the head and also from the back na siya, then slowly pick up the baby na siya, then stand up straight na siya. When you start to pick up the baby na siya, go dayon sa cradle hold na siya. So for the cradle hold na siya, first is make sure that the baby is closer to your chest na siya. Ayaw ibutang si baby sa inyong tiyan na siya. Or else you will really have a difficult time holding the baby na siya. Especially in a very long time na siya. Mas maayo nga siya sa chest. Ganun sa chest na siya. Because the chest will also give support para kang baby na siya. The weight of the baby will go to your chest na siya. Mura even distribute na siya. Then one of your hands, after holding this head na siya, is slide down na siya going to the buttocks na area na siya. Okay? Then the crease of your elbow will be supporting the head of your baby na siya. And the baby should be in an upright position na siya. Dili pwede na ang ulo niya is down na siya. Okay? So dapat naka-upright position na siya. And also check on the hands of your baby. Make sure that both hands is visible in caregiver na siya. This is what we call cradle hold na siya. Okay? Very common type of hold na siya. So hold the baby like this. You can also use your other hands for support na siya. Okay? Then bring the baby to the working table na siya. Then reposition it to pick up position. Then place the baby in a working table. So once the baby is in a working table na siya, place a bib. So wag ito bib dire. Sa itong bata, pobre, samahan. Place the baby into the baby's neck and chest, and place a burping cloth on your shoulder. Okay, so butang money, no? Okay, so what's the purpose of the burping cloths? Okay, so in the event no na mag-start na burp the baby, and if the baby throws up na siya or vomits na siya, at least dili makahugaw ka sa scrub sa siya. Okay? Also remember this one. We have to ensure na kita mismo caregiver limpyo ta. Okay? Because this might not only be the client na itong ibatayan na siya, but we also have other clients sa siya. So kung hugaw kita, and when we present ourselves in front of other patients sa siya, makaingon yung patient, bawal na yung caregiver na rin. So we have to ensure na limpyo kita. Yes, so place a linen or a towel or burping cloth on your shoulder na siya. Okay? Then pick up the baby again. Then hold the baby using a cradle hold na siya. And, say tawag kanang sit down if there's any chair available na siya. Okay? Much better actually if you are going to feed your baby na siya, dapat naka-sit down si caregiver na siya. Okay? Sir, question. What if
Okay, let's just say we are just assisting the mother. The mother really wants to feed the baby using a feeding bottle. If the mother is nasa hospital na bed, the hospital bed can actually be modified sa position na niya. Instead of flat ang bed, or unsa gitawag nato na position? Ang prone is nakakulog. Imagine nakakulog ang ginahan. Okay. So we have supine position and then change that one. We'll raise the head of the bed into a sitting position okay. Once naka-sitting position si mother that's the time we will give the baby to them Ayaw sa ihatag ang baby na naka-supine pa si mother Gets sa tatanan? Okay. So dapat what do we call that sitting position sa bed? We have prone, we have supine. Unsa ang sitting position? Almost there, okay. So it could be semi-fowlers or it can also be high fowlers position. Depende kung asa comfortable si mother So when we say semi-fowler mga nasa 45 to 60 degrees ang angle sa iyang bed When we say high fowler, padong na siya 90 degrees or sitting position na When we say low fowler, nasa mga 10 to 15 degrees So you have to remember kana mga medical terms in positioning the patient in beds So si mother dapat either semi-fowler or high fowler okay. But if ever the mother can really sit down on a chair mas maayo ko at least comfortable si mother at the same time comfortable na po siya when it comes to holding the baby Nakahindot magud sa chair good is sakto gyud ang position sa iya paglingkod Sa bed magud is nakita nun mura kay muslay si mother so maglisod siya gunit ni baby okay. So once we are now in the sitting position before we feed the baby, what do? How do we know? Or how can we tell if di gutom ba si baby? What do we call that? Okay, so very good. Okay, so we are going to perform rooting reflex whether you are going to use your pinky fingers or small fingers or you can also use the nipple of your feeding bottle So you can try lang touch lang sa side of the mouth or in the cheek area of your baby okay. One of the signs that your baby is actually hungry is the baby starts to open their mouth okay. So once they start to open their mouth or locate kung asa to nag-touch siya cheek so iya man na pagitaw So it's a sign that the baby is now hungry gutom. So that's the time we will So that's the time you are going to insert the nipple of the feeding bottle So once it's inserted, make sure that the mouth of the baby completely sucks the nipple of the feeding bottle. Ayaw na kanang tip lang, kanang diri. Or else it will cause kanang mag-spill or mag-drool ra ang gatas ni baby. Sayang kasi tanan sayang okay. So assist the baby inserting the nipple and then hold the feeding bottle okay. So the question is, what will be our position for the feeding bottle? Slanting, ana lang. Ako sa mga 40. Level, ana lang. Unsa man? 40. Sorry, asa 40 area. Level sa waist. Nara sa waist Unsa man level sa breast okay. So medyo confusing on how to really position the feeding bottle Actually mothers knows about this but they are unaware na okay inganiyon nila ba position mora mo po nagilabuan ko sa akong anak So position if the feeding bottle is full position the feeding bottle in an angle where the nipple is completely filled with milk okay. So in other words bisaya na to ang nipple ni feeding bottle is puno o gatas walay hangin on the level Kaya naman ko yung uban sa inyo mag-position ang milk na diri on top is na niyang hangin. Mo na maka-cause po ka ng bloated sa tiyan ni baby because every time the baby sucks, instead of full milk, liquid milk ang masak,
sagol po hangin na siya. So luwi kaya itong baby na siya. So every time you angle the feeding bottle, dapat completely filled with milk ginang nipon na siya. So as time goes by na siya, ang position sa inyong feeding bottle is magkasakapod na siya. Kaya once magkahurot na siya, start na mag-fill in ang hangin na siya. So ikaw adjust po ka eventually na siya. Hantod sa muabot na siya. Masige na siya muabot 90 degrees, at least muabot siya up to 60 degrees na siya. Gets sa tatanan na siya. Okay? Now, during feeding, this is reality ha. During feeding na siya, we highly recommend that caregivers or parents should interact with their babies na siya during feeding. Nga man sir mag-interact na ng baby na siya. Because this will actually stimulate or encourage to feed more na siya. It's like an adult person na siya, no? An adult person would really love to eat food na siya. Basta na siya kasabay kasturya, lami ang conversations na siya, murag hindot kita na ng environment niya, lamig dyan kayo inyo ang kaon na siya. I'll give you one scenario na siya. Birthdays, fiesta, reunion, when you see these people, lamig ikaon niyo, di ba? Okay, when you interact with these people, lamig kayo kaon siya. When you're having dates, happy na Valentine's, no? When you're having dates na siya, good mood kayo munduha, hindot kayong restaurant, hindot lamig kayong food, lamig kayong kaon na sa inyo na siya. Okay? Ayaw po mo ka nang interact with a baby. Like for example, you're talking with a baby na siya, ayaw po na nga ng mga negative na mga topics or mga kuha na siya. Like, let's just say, kinagalang, isang yawa ng animalan, asa naman mo, amahan, buwang nga ka, saan ang oransa, cheese, o magyabo na ulit na siya. Don't do that because even if the baby cannot understand na siya, mag-upya ba na iyang attitude, ma-feel ba na ni baby ang attitude towards them na siya. So eventually, when the baby grows old na siya, madala na niya na attitude na siya. So, of course, when you feed them na siya, talk about kind of mga positive na mga topics na siya. So, unsa may pwede na ito ma-interact? Okay, we can sing a song, di ba? Hingaw dyan na baby na. Okay, unsa pa man? Istorya ang mga kaating. Tubilado. Mura mag si Art na eh. Na-under mo Sir Art, di ba? Na-under mo Sir Art, wala. Wala rin sila na-under ni Art. Wala. Wala rin. Si Art. Arthur, one day lang. Stories mga lagi, ayaw, day. Kaya nung yung bata na, mahawa na, malayas na. Positive si Mungnaw. Talk, interact siya. Just like you guys, when you're having dates na siya, and especially if you have a very good conversation, lamig yung kawan. So why ikaw na nag-away mo doon? Lamig ang kawan. Huwag ka na, di ba? The same po sa bata na siya. So iuna na po ang mindset sa bata na siya. So talk na siya. Now, halfway of the feeding na siya, o tunga-tunga sa milk na ni baby, you have to burp your baby na siya. Okay, so in book na siya actually. So if you read books na siya, the book will actually tell you that you have to burp your baby in the middle of the feeding or halfway and after feeding na siya. Because in reality, ang atong ginabuhat is after na sa feeding na siya. Okay? The reason why ganun, in between feeding, kailangan siya i-burp na siya. Because even if kanang puno yun o kanang milk ang yung nipple na siya, the baby can still suck air outside of the nipple na siya. No? So, makalusot niya pong hangin na siya. So, kailangan din nato i-burp si baby na siya. Okay? So, place the feeding bottle there na siya, and then position yourself into a burping position na siya. So we are going to use the shoulder burping na siya. So place the baby on your shoulders na siya. Make sure that the head of the baby is level on the shoulders na siya, okay? And the baby's body is naka-prone position sa inyong body na siya, okay? Then hold the baby on the buttocks area. Use your other hands to rub or tap the back of your baby na siya. Gets ninyo? And then wait until the baby starts to burp na siya, okay? So you will hear a very cute, soft sound na siya na, or sometimes the baby will also start to vomit na siya. Okay na siya, as long as diligid mo na kadaghan ng yung vomit na siya. Once the burping is done na siya, return back the baby into a cradle hold, and then continue with the feeding process na siya. Until mahurot ang milk or
the baby will show signs that kailangan na nato kailangan na nato i-discontinue feeding. The question is, what are the common signs that tells us that the baby is already full or no longer needs to eat their milk? Okay, ang nipple, okay, you'll actually notice that the tongue of the baby will slide on, push out niya ang nipple. Unsa pa? Murag dula na siya sa mag-drool na no? Mag-drool na ang milk na siya. It's also a sign na busog na si baby. Unsa pa? Murag mo avoid na siya sa nipple. That's another one na siya. Okay, unsa pa? Malibang. Pwede. Sakto. Or inyo mo na binotan. Okay, unsa pa? You missed one. Nag-uubong na lang siya sa gatas. Stock na lang dito. Or very slow na kayong sucking niya. Or in other words, the baby is already asleep. Namo kayo ba na during ka natulog? So of course ato na lang hunungon or else magka aspiration pneumonia si baby na siya. Kung siya aspiration pneumonia, instead of the milk goes to the stomach, makalusot ninon sa lungs na siya kay nakatulog naman si baby na siya. Okay, so it can lead to infection of the lungs na siya. So to prevent that one, basta duka na kayo si baby or hindi na nag-example siya, puno na po ng iyang feeding na siya. Okay, so how long does the feeding really take, sir? Depende agad actually sa baby na siya. Okay, especially if baby is gutom ba or ganahan lang din siya mo suck og milk na siya. Namo ko yung baby na grabe kay gutom, na po yung na nanato po siya mo tutoy na siya. Okay, dili lang gid siya naka gutom na siya. Okay, so once the baby is done feeding na siya, check the diapers of your baby. Sakto to ano? Check if ever kanang soiled or unsoiled ba diaper ni baby na siya. So if ever kanang soiled gani ang diaper ni baby, go return the baby to the working table, and that is where you change the diapers na siya. If the diaper is kanang clear na siya, then return back the baby to the crib. Sorry. Birthday last, sorry my bad. Birth last, and then check na yun ang diaper na siya, okay? And then return back the baby to the crib na siya. Question, what if hindi mo burp si baby? Di, pungson siya. Dili pungson, or what do we do? Dili hunungan sir. Dili hunungan. Sige, what do we do if in case dili kita mo burp? Palipuro na po si baby. Reposition the baby. Yes, so we have katong sitting down position for burping na siya. So ang tawag lang niya sa ubos na siya. Di ka siya mo burp. Ilaway. Defective. Di ka mo burp. What's his slanting ng Handa. Belly hold. Now ni mo si baby. Tagas na medyas. This is actually a belly hold na siya. Another position for your baby for burping na siya. Wag ka po burp. Di, lagi pungson. Ayaw nito mo. Pugsa na siya. Okay, so what do you do na siya? Ihuli lang si baby sa crib na siya. Okay, and if the baby becomes restless on the crib na siya, you need to check the factors na siya. Like for example, after feeding, gibalik mo si baby sa crib, after a few minutes, you notice na nagsige na o, hila na siya. So check the diaper first. Okay, mo magiging instinct sa mga ano, kasi nakaihiyo, nakalibang si baby na siya. Uy, pagtanaw siya diaper, kanang limpyo naman, at soil naman yung diaper na siya. Check the body if there's any kanang cause and discomfort, nakakan ba, or naman siya rashes, those things na siya. If restless gyapon si baby na siya, okay, one of our kind of solution there is basin
kanang needed na gid siya mo burp na siya. Kailangan lang gid siya kanang sana kanang alsahon, correct positioning so that the baby can easily burp na siya. So pick up the baby again and then go back to a shoulder hold na siya. Then re-burp the baby na siya. Okay? Well, actually notice that the baby will try to burp or sometimes they vomit na siya. So mo gid dito kailangan ni baby na siya. Kaya naman ko yung baby na delay ang ilang reaction sa pag-burp na siya. Okay? The same with you, adult na siya. When you start to eat na siya, okay, dili pa mo ka-feel ang sakit sa iyong tiyan. But after a few minutes, you'll actually notice na mura action of sakit ako ang tiyan na siya. No matter how many times ka mo to CR, dili gid siya kalibang, dili ka makalibang, nagi something wrong na siya. However, I think you've experienced this one. If mo inom mo soft drinks, and when you start to burp na kusog yung kayo, na may feeling. Di ba? No? Kaya murag na release ni mo ang gases na siya. Kaya that way you experience ka ng acid reflux, mga sakit kaya. Muna uban po sa inyo is mo inom o ka ng init, no? To relax the muscles inside the digestive tract na siya. Para dili na ka maka-experience of pain. So that's for kind of feeding and burping na siya. Okay? Questions?